Gusto po kayo guys, ito po ang aking lulutuin, sinigang na isaw ng baboy with kamyas. Ito po ang ating mga rekado, bawang sibuyas at luya, sinigang mix, wow sarap, asin at kamyas. Sa pinapakulong tubig, ilagay na po natin ang bawang sibuyas at luya. Ilagay na rin po natin ang ating isaw. Lagyan na rin po natin siya ng asin. At hayaan na lang po natin siyang lumambot. After 30 minutes, ilagay na po natin ang ating kamyas. Ilagay na rin natin ang ating sinigang mix. At ang ating wow sarap. At ayan guys, so maambon. Yan guys, kuha tayo ng talbos ng kamote dito sa bakuran at sili. Pansahog natin sa ating sinigang na isaw para mayroon po tayong gulay. Yan guys, tama na to. At ayan po guys, malambot na po ang ating sinigang na isaw. Ilagay na po natin ang ating talbos ng kamote at ang sili. Pakuluan lang po natin saglit at okay na. At ayan po guys, okay na. Kainan na! Thousand years later. Sunod sa ako. Guys, kain tayo isaw ng baboy. Tapos malamig na tayo. Sarap ng asin, may kamyas.